Bilis gumawa niya ate. Kaya sa lunes, pagbalik namin sa lunes. Nagbigat pa. Bigang tea. Bigang tea. Oh, bigang tea. Saan nyo na? Bigang tea. Saan nyo na? Kapag yun hindi pa ako sa Pambayad ka nyo. Wala kayong pambayad. Eh, telepono ng Kuya Paul. Paano wala yung... Mama B, paano wala yung tatawag? Di Empanada Addicts. Ate, tarik. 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 Oh, yan. Order sila ng sarili nila. Wala na silang yun. Hindi pa yan. Laban nila. Yan sa atin yan. Ito ko lang ito. Yan. T-shirt ba? Oh, maganda.